iti ada asawa na ti lalaki manangin mon kani bakit na nang nangruna no at tama paliirunan ka textmate when no kasar sarita na mapantun at partek sa kanto wag wala na sumangpe ni bakit na sungatin na isumeten pagrugyanet ti apada kaasin ni babae nung isuket kabilin na ngem apay si kalakay ket saan metakas tiyay numaminsan ken siya payet tay maubay di nagsamit ay ayaten tapulos metadyak makita nagimot ka kaniyak na siya tay kurso na dadan iti ada asawa na ti lalaki manangin mon kini bakit na nang nangruna no at tama paliirunan ka textmate when no kasar sarita na mapantun agbartek sa kanto wag wala no sumangpe ni bakit na sungatin na isumeten pagrugyanet ti apada kaasin ni babae nung isuket kabilin na ngem apay si kalakay ket saan metakas tiyay numaminsan ken siya payet tay maupay di nagsamit ay ayaten tapulos metadyak makita ngagimon ka kaniyak na siya tay kurso na dadan at pagsasaong ating ipuntan kani ayat ngem numasubraan ayat-ayat ken maragrap intay nga rukliklikan talabes sa panagkatap tapno na yan ayat ken kumayat ngem mapay si kalakay ket saan metagas tiyay lumaminsan ken siya payen tay maupay di nagsamit ay ayaten tapulos metadyak makita ngagimon ka kaniyak na siya tay kurso na dadan di nagsamit ay ayaten tapulos metadyak makita ngagimon ka kaniyak na siya tay kurso na dadan